Smile! Dahil birthday ni Elijah, pupunta kami sa Ivar magsuswimming. Yan, si Madam Beth. Swimming kahit maulan. Ang aming magandang madam. Then yan yung birthday girl, oh, si Eli. Hi, Eli. Then si Kian. Si Acer at saka si Jana, Laika. At saka si Juanito nandun. Ang ganda ng outfit mo, friend. Parang ka na sa Amerika. Sino? Naka-Amerikana ako. Much later. Blow, 1, 2, 3. Okay. Okay, kahit na.